Axel, bilisan mo naman. Mag-out na tayo. 5:30 na. Sandali lang, papatayin ko lang ang PC ko. Sayang oras. Imbis na nasa mall na tayo. Mall? Ano naman ang gagawin natin doon? Kagala. Manonood ng sine at kakain. May alam akong bagong restaurant. Masarap daw doon. Try natin. Ay hindi na, pas na muna ako. Axel, minsan lang naman ako magyaya. Ayoko talaga. Wala ako sa mood gumala. Ito naman, sumama ka na. Pagod na talaga ako, Mika. Next time na lang. Puro ka naman next time. Ilang next time mo na, ha? Sige na, treat ko na. Total, ako naman ang nagyayaya sa'yo. Ako na ang manlilibre. Nahiya naman ako sa'yo kapag tumanggi ka pa. Hindi naman yun ang issue. May pera naman ako. Hindi ko lang talaga gusto. Bawi na lang ako sa susunod. Gusto ko lang mag-relax sa bahay. Makakapag-relax ka din naman sa mall. Gusto kong mahiga at matulog. Ang KJ nito. May gusto pa naman akong panoorin na movie. Promise, sasamahan kita sa susunod. Huwag lang ngayon. Dahil wala talaga ako sa mood. Oo na. Si Ate Jessa na lang yayayain ko para may makasama ako. Sige na, muna na ako. Ayaw mo naman papilit. Sige, ingat. Enjoy. Ay, salamat. Natatanaw ko ng bahay. Gusto ko nang mahiga at matulog. Hindi ka man lang tumulong dito sa bahay! Palagi ka na lang ganyan! Ha? Ano? Sa bahay ba namin galing yung ingay na yun? Ano naman tayo? Baala ka dyan! Ano, ha? Nagbibingi-bingihan ka na naman! Walang hiya ka talaga kahit kailan ka! Ayan! Hey! Ano ba? Tumigil ka nga! Huwag mo kayo bato yung mga gamit dito sa bahay! Baka magkanda ba sa Jensen? Ano ba? Ha? Wala akong pakialam! Ikaw ang may kasalanan kaya ako nagkakaganito! Wala kang silbi sa buhay ko! Jenna, ano ba? O bakit? Hindi ba totoo naman? Wala ka nang inatupag kundi ang uminom ng alak! Imbis na tinutulungan mo ako dito sa bahay, puro katagay! Kasama yung tropa mong katulad mo ding mga lasenggero at batugan! Pati ba naman pag inom ko, pakikialaman mo, ha? Wala na ba akong karapatang magpahinga man lang pagkatapos ng nakakapagod kong araw? Tapos isasalubong mo sa akin yung pagbubunganga mo! Wow! Magpahinga? At saan ka naman napagod na, Ber? Wala kang ang silbi! Ubod ka ng batugan! Puro kahilata, mahiga, uminom, matulog! Yan lang pa ulit-ulit mong ginagawa, napagod ka pa? O, paano? Hindi na tayo kakain! Uuwi ka dito, gusto mo ng masarap na nakakain! Wala ka naman binibigay na pambili! Tapos mag-iwan ka pa ng mahabang listahan sa tindahan! Wala kang pakialam, basta nalalaman na ng alak yung katawan mo! Ngayon magtataka ka kung bakit ako nagkakaganito! Kaya ayokong umuuwi dito sa bahay at mas gusto ko sa mga kaibigan ko. Dahil rinding-rinding na ako sa'yo, Jenna! Nagsasawa na ako sa paulit-ulit mong pang-aawa at pangbubulyaw mo sa akin. Masyado mo nang tinatabakan ng pagkalalaki ko. Aba! At marunong ka palang masaktan. Kasi, totoo lahat na sinasabi ko. Kaya huwag ka magpabiktim at palabasin na ako ang may kasalanan. Kagagawan mo kung bakit ako nagbubunganga. Kung nagpapasok ka sana ng pera sa bahay na to, hindi natatahimik ako. Sana may pagkain ako na ipapasak sa bibig ko. Pwede ba, Jenna? Mapa! Nag-aaway na naman kayo? Rinig na rinig ko na ang ingay dito sa bahay. Nasa labas pa lang ako. Ha? Paano hindi ako magbubunganga ka, Ber? Yang magaling mong ama, imbes na pag-iintrega ng kinikita ang dinadala dito sa bahay, problema! Lakas pa ng loob mag-inom at bumarkada, wala namang pera! Oo na, ikaw nang magaling! Yun naman ang gusto mong palabasin, di ba? Na isa kong walang silbing ama. At ikaw, isang huwarang ina. Oy, ano ngayon? Oy, ikaw naman, Axel, ha? Kakauwi mo lang, ha? Saan ka na naman pupunta? Aalis na lang po ako ulit. At mukhang hindi rin naman ako makakapagpahinga ng maayos dahil sa gulo dito sa bahay. Uuwi na lang po ako. Kapag kumalma na dito, huwag niyo na po akong hintayin. Nakita mo na, pati anak mo hindi matagalan ang bunganga mo. Yang nakakarindi mong boses ba naman ang isasalubong mo, pati mabuting espiritu maitataboy. Hoy! Ikaw, Ruben! Hindi ba ako tapos sa'yo? Magtutuos pa tayo! Oh, Axel, kanina ka pa ba? Hindi.
Kararating ko lang. Ang bilis mo yatang nag-mall. Wala kasi akong kasama magsine kaya namili na lang ako. Kaya pala. Tulungan na kita sa mga pinamili mo. Buksan ko lang yung pinto para makapasok tayo. Iwan mo na lang yung sapatos mo dyan sa tabi. Kumain ka na ba? Hindi pa. Sakto, may binili akong pagkain. Share na lang tayo dito. Sige, salamat. Ano bang sadya mo at napadpad ka rito? Akala ko ba gusto mo magpahinga sa bahay ninyo? Mix, pwede bang dito na muna ako? Dito? Bakit? Ano ba nangyari? As usual, magulo na naman sa bahay. Walang bago. Bukod sa mga bagong gamit na nasira. Hindi ka pa ba nasanay? Wala naman dapat kasanayan. Paulit-ulit. Nakaka-drain. Gusto ko lang namang umuwi sa bahay na may kapayapaan. Hindi yung araw maliit na bunganga ni Mama ang gumigising sa akin sa umaga at daratnan ko pag-uwi. Anong sabi ng papa mo? Wala. Kaya nagngangangango si Mama. Kasi nga, wala siyang ginagawa. Walang silbi, sabi ni Mama. Huwag mo nang konsumihin ang sarili mo sa pamilya mo. Ikain na lang natin to. Oh, sa'yo yan. Salamat. Axel, may I please speak with you? Yes, ma'am. Doon tayo sa office ko. Ma'am, tungkol saan pong pag-uusapan natin? Axel, napapansin kong napapadalas ang overbreak at tardiness mo. Hindi mo na rin nare-reach ang ating quota for 3 consecutive months, which is not okay. May problema ba? Wala naman po, ma'am. Wala naman pala. Hindi pwedeng mag-decline ang performance mo. This memo from HR should serve as a warning. According to our policies, kapag naulit to, pwede kang masuspend or worse, ma-terminate. I hope I made that clear to you. Yes po, ma'am. Pasensya na po. Hindi na po mauulit. Then do your best. Mataas ang expectations ko sa'yo, Axel. Don't let me down. Yes, ma'am. Uy, Axel. Anong sabi ni ma'am? Bakit ka kinausap? Sinerve yung memo ko. Hindi kasi ako nakakota. Sinita din yung mga late at overbreak ko. Baka naapektuhan na ng problema sa bahay niyo yung performance mo dito sa opisina. Baka oras na para kausapin mo ng masinsinan ng pamilya mo. Kasi kung hindi, knock on wood. Huwag naman sana. Baka mawalan ka ng trabaho. Mas magiging malaki ang problema mo. Kung gusto mong umalis, lumayas ka! Hindi kita pipigilan! Sumama ka sa mga kaibigan mo, tutal! Diyan ka magaling! Ang tumakas sa responsibilidad mo! Bukas ang pinto, makakaalis ka na! Wala ka namang kwentang hayop ka! Boy, ano na naman nangyayari? Ewan ko, kuya. Mababaliw na ako sa kanila. Walang ceasefire sa bahay na to? Oo, aalis ako dahil hindi ko na kayang marinig ang pagbubunga mo. Nakakarindi ka. Mauubos ang lakas ko sa'yo. Hindi ako magkakaganito kung hindi ka ganyan! Oo na! Kasalanan ko na ang lahat, okay na? Tapos ka na? Huwag ka maghahabol-habol sa akin at wala kang mapapala. Lumayas ka na at huwag ka nang babalik dito! Wala ka namang ipagmamalaki, ikaw pa mayabang! Salamat! Malaya na ako! Nakita niyo na kung gaano kawalang hiya ang tatay niya. Kaya sinasabi ko sa inyo, huwag niyo siyang tutularan at makakatikin din kayo sa akin. Huwag niyang subuking makabalik-balik dito at hindi lang pagbubunga nga ako ang matitikman niya. Malilintikan talaga siya sa akin. Baka nga kasi kayo ang problema kaya nagkakaganyan si Papa. Kuya, huwag na. Ano ibig mo sabihin? Aba, Axel, anong gusto mo palabasin? Kumain na lang tayo. Hindi. May gustong patunayan tong kuya mo. Pakinggan natin at mukhang niyayabangan ako. Palibhasa ay nagpapasok ng pera dito sa bahay. Nakakalimutan yata kung sino siya sa pamamahay na to at kung sino ko. Wala naman po akong pinagyayabang, Ma.
Ang sa akin lang, baka nga kasi tayo ang problema. Itong pamilya na to. Itong bahay na to. Sa madaling salita, kinakampihan mo ang tatay mo, ganun ba yon? Hindi niyo naman po iniintindi. Saka na lang po tayo mag-usap. Matutulog na po muna ako. Gusto ko nang magpahinga. Huwag mo ako talikuran! Ikaw ang may gusto ng diskusyong ito. Harapin mo ako! Ang gusto ko lang pong sabihin, hindi naman po magkakaganyan si Papa kung mabuti lang ang pakikitungo niyo sa kanya. Ano bang alam mo? Bulag ka ba? Hindi mo ba nakikita na ang tatay mo ang may diferensya? Siya ba talaga? Ngayon pa nga lang hirap na kayong makinig. Lagi yung bunganga nyo ang rumere-peke. Pero yung tenga nyo, hindi nyo ginagamit ng tama. Sus ka! Ma, tama na! Ngayon ako na ang bastos. Nasaktan kayo sa sinabi ko kasi alam nyong totoo. Wala nang nangyayari sa pamilya na to kundi puro away. Kaya nga siguro hirap makapasok ang grasya dahil nababalot na tayo ng pare-pareho nating galit at sama ng loob. Nakakasawa naman. Bigyan niyo naman kami ng konting katahimikan. Masama ba akong ina, Poy? Bakit yun naman natanong yan, Ma? Gusto ko lang naman mapabuti ang pamilya natin. Sabihin mo, Poy, mali ba ako? Ma, mabuti po ang hangarin mo. Pero di po ba lahat ng labis ay masama? Simple lang naman po ang gusto natin pare-pareho. Ang maging maayos at tahimik ang bahay na to. Hindi niyo naman po masisisi ang Papa kung lagi siyang nasa barkada. Kasi tuwing nakikita niyo siya, binubungangaan niyo. Tapos si Kuya, pagod na sa trabaho, ang madarat at bayang bangayan niyo ni Papa. Kaya siguro siya nakapagsalita ng ganun sa inyo. Dear Love, sa isang magulong pamilya, palaging ang mga anak ang nagdudusa. Kaya nga tinawag na pamilya dahil ito dapat ang sandalan sa damdamin nating sugatan at hindi dumadagdag sa bigat na ating nararamdaman. Kaya sa mga magulang dyan, alam kong hindi maiiwasan ang pag-aaway. Pero sana naman, palagi niyong isipin na may mga taong higit na naaapektuhan sa magulo at walang katahimikan na tahanan. Mga anak na umaasang magkakaroon sila ng kapanatagan sa lugar na matatawag nilang kanlungan. Metro Zone.